Hi guys. May ngayong aso namin. <laughs> anyway, um ito warning lang ah, sa mga manonood nitong video na to. Baka mamaya sensitive ka eh baka mamaya magalit ka sa akin pag pinanood mo itong video na ito. Kasi baka mamaya ikaw yung dinutukoy ko eh pero hopefully wag naman sana no. Ayan, ang pag-uusapan kasi natin dito sa video na ito tungkol sa isang dahilan kung bakit may mga pamumuhay na hindi umuunlad. Music Sa dami kasi nang nakausap ko ng tao, kasi nasa sales and marketing po ako for 8 years na po ngayon. So, marami po ako na-encounter ng mga tao uh, na kinakausap regarding opportunities and marami po sa kanila ang maraming gustong baguhin yung katayuan nila sa buhay. Gusto nilang umasenso, hindi yung lagi na lang na sakto yung kinikita o kung minsan kinukulang tapos nakakautang pa and gusto nilang baguhin yung takbo na kanilang buhay na sana naman matigil na yung ganong sitwasyon yung pa, kumbaga rat race na sahod ka, gagastusin mo sa sahod, gagastusin walang natitira, walang naiiwan kaya yung buhay, ganon pa rin Tama? after few years 5 years, 10 years yung buhay nila 10 years before, ganon pa rin hanggang ngayon so, sinasabi nila na matagal na nilang gustong baguhin yung kanilang buhay, kaso nagkakaroon ng isang problema ano yung isang problema na yun? hindi sila pinapayagan ng kanilang mga asawa na gawin yung naisip nilang gawin para magkaroon ng dagdag income ha? paano ba yan? may mga asawa bang gano'n? napipigilan mo yung asawa mo para magdagdag ng income yes, marami po yung gano'n sa dami na nang nakausap ko marami po sinasabi nila bago sila mag-decide na gagawin ng isang opportunity para magkaroon ng additional income madalas sinasabi itanong ko muna sa asawa ko So kapag tinanong na niya yung asawa niya, sasabihin ng asawa niya, ay huwag yan, huwag mong gawin yan, mag ka lang dyan. Naku, malulugi ka lang dyan, wala ka mapapala dyan. Yan yung mga karaniwan na sinasagot ng mga asawa. Siyempre, bakit? Unang-una, hindi naintindihan kung ano yung opportunity na yun eh. Siguro hindi niya tinanong ano bang vision ng asawa niya, bakit niya naisip na gawin yung isang opportunity na yun para makapagdagdag sana ng income. Kaya agad-agad sinasabi na huwag yun, huwag ka dyan. Magsasayang ka lang ng oras mo. Baka malugi ka pa dyan. O hindi ka mag magiging successful dyan. Magfe-fail ka lang. ba diba, ang dami nang sinasabi. Tapos sasabihin pa na, baka mamaya yan na lang yung ginagawa ko. Wala ka ng panahon sa akin. O oh, ba diba? May mga ganun pa eh. Kasi sa mga opportunities, no? Hindi naman pag pinasok mo isang opportunity, eh alam mo na. Diba? Kadalasan may mga training pa yan eh. May magtuturo sa'yo. 'di ba? And siyempre ikaw naman kailangan mong matuto din mo maglalaan ka ng oras. Buti nga ngayon online online na lang yung mga training kapag kami gustong aralin eh. 'Di ba? YouTube nga pwedeng-pwede na eh. eh nung hindi pa uso yung mga ganyan, pupunta ka sa isang lugar, magpapaturo ka sa isang tao. Tama? Pero kahit online na rin ngayon, kahit sa bahay mo na lang sana gagawin ang opportunity para matuto ka. Eh may nasasabi pa rin kadalasan yung mga asawa. Sinasabi na yan na lang lagi ginagawa mo pagkagabi. Nasa Zoom ka na lang palagi. Wala ka ng time sa akin. No? Di ba? <laughs> mga ganyan eh. And pinakamasaklap talaga yung hindi nakakapagsimula. Kapag sinabing, sinabi sa kanyang asawa na meron ako nakita magandang opportunity. Gusto kong simulan. Tapos sasabihin na agad ng asawa na, Ay, huwag mong gawin yan. Nakalokohan yan. Walang katotohanan niyang opportunity na yan. Hindi totoo yan. Kalokohan. Uh, scam yan. Mga ganyan mo yung pinagsasabi yan. No? Which is... Napaka... Hindi ko rin ma-explain eh. Hindi ko rin ma-explain kung bakit may mga ganun talagang mga asawa. Siguro, takot lang na baka maloko ka. Takot na baka mag-fail ka. Takot na ma-reject ka. Takot na mapahiya ka. So, siguro yun yung mga reason din nila. Hindi naman puro siguro negative. Kaso nga lang, ang negative na nangyayari kasi doon hindi niya inintindi muna kung ano ba yung nakita mo doon sa opportunity na yon kaya mo sinasabi sa kanya na gusto mong gawin tama kasi kung tatanungin niya sana, ano ba nakita mo dyan? Bakit gusto mong gawin yan? Paliwanag mo sa akin kasi baka makita ko rin. O oh, sige, pagtulungan natin. Ang ganda sana no, kung ganun yung pangyayari. Yung sasabihin niya sa iyo yung ganun. Sige, intindihin ko rin para pagtulungan natin. Although, may mga ganun. May mga ganun. Kasi may mga kakilala ko. Oh, Shout out ko dito ah si Norma sa kasi Rick Optana. Yan, yeah, nagtutulungan po sila na gawin ang isang opportunity kaya po sila ngayon nagkakaroon na ng magandang income kasi silang dalawang mag-asawa ang gumagawa ng opportunity. Kaya ayon. So, ang ganda sana kung ganun lahat ng ano no, ng mag-asawa. Sasabihin nung isa, iintindihin naman nung isa, tapos pag naintindihan na nilang dalawa, dalawa na silang gumagawa. Tama no? Ganda sana na pagkaganon, no. Yung e nga lang, madalas hindi ganon nangyayari. Eh. Okay, sa so sinabi ko kanina sa start ng video ko na to, huwag mong panoorin to, baka masaktan ka, baka kasi ko yung pinaparinggan ko. Pero, kaibigan, kung sakali man na sa tingin mo, eh natatamaan ka sa sinasabi ko, kung sakali man na ikaw yung asawa na, na umayaw doon sa opportunity na sinabi nung asawa mo, sinabi mo sa kanya, wag mong gawin yan, baka mag-fail ka, kalokohan yan, ganito, ganyan, ganyan. Kung sakaling ikaw yun, eh, hindi pa huli ang lahat. Pwede mong kausapin ulit yung asawa mo, sabihin mo sa kanya, darling, kung darling ang tawag mo sa kanya, naalala ko may sinabi ka sa akin na opportunity noon eh, na gusto mong gawin para magdagdag ka ng income. Paano ba yun? Ano ba yung pagkakaintindi mo doon? Ano yung nakita mo doon na maganda? Bakit ka nag na gusto mong gawin na pinaalam mo sa akin? Tapos sabi ko noon, sabi ko ayoko. Pero ngayon, willing na akong intindihin kung paano ba yan. Malay mo, maintindihan ko, magustuhan ko, pagtulungan natin. O, yun ang pwede mong sabihin sa asawa mo na inayawan mo noon. Malay mo, baka yan na yung talagang magpapabago ng buhay nyo. Di ba? Yung ibang ginagawa, hindi nagpapaalam. Basta lang ginagawa yung opportunity. Sinisimulan na kaagad-agad. Okay, lalo na pagka may money involved at hindi niya man na kailangan humingi sa kanyang asawa ng pangpuhunan niya. nag -e entry na siya agad, nagsasign up na agad, nagsisimula na agad. Yun nga lang, nagkakaroon ng challenge, ano, the moment na nalaman na nung asawa niya, ayan na, kontrabida na, away na yan, nag na sila. And yung nag up ng opportunity for the sake na hindi na lang sila mag-away, anong ginagawa? Tinitigil na lang, which is sayang. Ang laki sayang nun nasimula mo na opportunity dahil inaaway ka ng asawa mo para lang matigil na siya na ka tinigil mo na yung opportunity eh hindi natin alam baka yung opportunity na yon yun na pala yung babago talaga ng buhay nyo yun na pala yung magpapaangat ng kabuhayan nyo yun na pala yung magiging susi para makuha mo yung mga pangarap nyo ba diba, sobrang sayang naman pagkaganon so ano ba yung mga dapat natin gawin alam nyo ganito guys eh Uh, ako kasi, nung sinimulan ko yung opportunity na ginagawa ko ngayon, hindi po ako nagpaalam sa aking asawa. And then, nung inaway niya ako, ang ginawa ko lang, inantay ko lang na humupa yung inis niya sa akin. Nung sa tingin ko, eh, hindi na siya nagagalit sa akin, sinasama ko na siya. Although, napipilitan lang siya, pero ang ginagawa ko, pinipilit ko pa rin, gumagawa ko ng mga paraan para sumama siya. Nung time na kasi na yun, may mga artista kaming kasama. So, sabi ko, may artista. Kaya ayon hanggang sa hanggang sa naintindihan niya na rin ng konti-konti hanggang sa kumikita na rin ako pinapakita ko sa kanya na may kinikita na ako sa aking ginagawang opportunity and doon na siya natuwa and thanks God natanggap niya rin and ayun naging okay ang lahat so wag po kayo mawalan ng pag-asa no? kung meron kayong mga asawa na pinipigilan kayo sa mga opportunities na gusto nyong gawin timingan niyo lang or ipapanood niyo sa mga asawa nyong kontrabida itong video na ito baka sakali lang na matauhan sila. Ah, di ba? So, yun. So, kung meron pa akong mga nakalimutan na sabihin dito or kung meron kayong mga uh, suggestions or kung ikaw yung asawa na gusto mong opportunity, ng asawa mo, pwede ka mag-comment dito sa video na to. Guys, ah. Oh, o, pero... Alis lang ha, huwag kayo mag -away, -away, sa comment section. Okay? Kasi baka mag-comment ka, makita nung asawa mo, mag na kayo dyan. Tama. Kung nagugusta mo naman yung mga videos na in ko sa aking YouTube channel, hindi lang po itong video na to, maraya pong iba. I-browse mo lamang po yung aking YouTube channel and kung nagugusta mo naman, pwede kang mag-subscribe. Pero kung hindi naman, eh, okay lang na hindi. Yan. Pero kung gusto mong i-share itong video na to sa mga kakilala mo, na kaibigan mo, or sa asawa mo na gusto mong mapanood niya rin ito, baka sakali, di ba? Na magbago isip niya, eh pwede mong i sa kanya you are free to share. Alright? So, uh, once again, my name is Albert. See you on my next video.